Duterte, iginit na walang dictatorship at walang extension sa kanyang termino bilang Pangulo ng Bansa. Pagwasak sa mga pinuslit na luxury vehicles, personal na sinaksihan ng Pangulo. Korte Suprema tuluyang ibinasura petisyon na kumukwestiyon sa legalidad ng pagpapalawig ng batas militar sa Mindanao. National Food Authority tiniyak na walang dapat na ikabahalang publiko sa supply ng NFA rice sa bansa. Foreign research sa Philippine rice ipinagbabawal na. Pangulong Duterte pinuri ang dedikasyon at pagpupursige ng NEDA para sa ikaunlad ng bansa. 35 milyong pisong halaga ng relief goods na ibigay daw ng DSWD sa mga evacuees sa Albay. Balita naman sa ibayong dagat bansang Taiwan, niyanig ng 6.4 magnitude na lindol. At balitang pampalakasan, 4 na atletang Pilipino kabilang sa lalahok sa gaganaping Winter Olympics sa South Korea. Alan Alyanige at Aljo Bendijo. Radyo Pilipinas News Nation. Magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao. Wednesday, 7 sa buwan ng Pebrero taong 2018 ang inyong mga tagapagbalita. Alan Alyanige. Ako naman si Aljo Bendijo. Radyo Pilipinas News Nationwide. Detalye po nating mga balita. Minsan pa inayag ng Pangulong Duterte na wala siyang mithiin na humaba pa ang kanyang termino bilang Pangulo lampas sa Hunyo taong 2022. Binigyan din ito ng Pangulong Duterte sa kanyang talumpati sa anibersaryo ng Bureau of Customs. At ayon sa Pangulong Duterte, marami na siyang natanggap na biyaya mula sa Panginoon nitong nakalipas na 72 taon, 3 dekada sa politika. Buling inulit ng Pangulo ang kanyang atas sa mga sundalo pulis na arestuhin siya kapag sumobra ng kahit isang araw ang kanyang panunungkulan bilang dahil labag ito sa saligang batas. Binaliwala rin ng Pangulong panawagan na palawigin pa ang kanyang termino at sinabi ng Pangulo ayaw niyang insultuhin ang kanyang mga kababayan at maging diktador. Iginit ng Pangulo, walang dictatorship, walang extension. No dictatorships, no extension. Ready to abbreviate my term as early as if you can get to it in 2020. Dinig po yan ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Radyo Pilipinas News Nationwide. UP, basag ang mga salamin at sabog ang mga goma. Ito ang sinapit ng 20 luxury vehicles na winasak ng Bureau of Customs sa harap mismo ng Pangulong Rodrigo Duterte kahapon. Mahigit sa 61 milyong piso ang halaga ng naturang mga mamahaling sasakyan na nasabat ng adwana. Ipupuslit ng mga manlolokong importer ng mga luxury vehicles para hindi magbayad ng tamang buwis. Pero binigyan din ng Pangulo kailangan ng matapos ang matagal ng illegal na gawaing ito. Itong smuggling dito, this kind of racket has been going on again and again and again over a period of centuries. Well, it has to stop. Ang Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Samantala, marami ang nanghihinayang sa mga winasak na mga luxury vehicles. Bakit hindi na lang umano ipinagbili o isinubasta mga ito at ibigay sa mga mahirap o sa mga taga-albay ang pera? Pero katwiran ng Pangulo, ayaw niyang isubasta mga luxury vehicles dahil mapupunta lang ito sa mismong nag-import ng sasakyan. Igagarahe ng mahigit 1 taon sa pantalan ang mga mahaling sasakyan na nakapangalan sa isang pekeng consignee at pag isinilalim sa subasta, tatawagan ng mismong importer. Tinawag pang sindikato ng Pangulo ang mga gumagawa ng kabalbalang ito. Ayaw kong ipagbili kasi kung ipagbili ko, consigned to a fictitious person, igagrahe lang ninyo yan dyan. And when the time comes, they are sold to an auction. Yung auction diyang opisina, tatawag na rin sa isang sindikato dito. Siya lang yan. Tinig po yan ng Pangulong Duterte. Radyo Pilipinas News Nationwide. Tuluyan ang binasura ng Supreme Court ang petisyon na kumukwestiyon sa legalidad ng pagpapalawig sa martial law sa Mindanao. Sumangayon sa constitutionality ng martial law extension, sina Associate Justices Presbiterio Velasco, Teresita Leonardo de Castro, Diosdado Peralta, Lucas Bersamin, Mariano del Castillo, Estela Perlas Bernabe, Samuel Martires, Andres Reyes at Alexander Gesmundo.
Tumutol naman sina Chief Justice Maria Lourdes Sereno, Senior Associate Justice Antonio Carpio, Associate Justice Marvic Leonen, Francis Havdaleza at Alfredo Cagiwa. Si Associate Justice Noel T. Hamang nagsulat ng desisyon. Kabilang po sa mga pinunto ay hindi umano dapat na maisailalim sa judicial review ang naging deliberasyon ng Kongreso kaugnay sa martial law extension. Ayon kay Supreme Court spokesperson Attorney Theodore Te, sa botong 10-5, dineklara ng mga maestrado na constitutional ang joint resolution ng Senado at Kamara sa extension ng batas militar sa Mindanao sa loob ng isang taon o hanggang December 31, 2018. The court finds sufficient factual basis for the issuance of resolution of both houses number 4 and declares it as constitutional. Accordingly, the consolidated petitions are hereby dismissed. Yan po mga kaibigan, si Supreme Court spokesperson Attorney Theodore Te. Samantala, solusyon laban sa posibleng pang-abuso sa ilalim ng batas militar inilatag ng Korte Suprema. Radyo Pilipinas, report. May report si Lawrence Tanhoco. Lawrence! Yes, kasamang Aljo, nilinaw ng Korte Suprema na may sapat na probisyon ang saligang batas para hindi maabuso ang pagpatupad ng martial law sa Pilipinas. Ito ang binigyang din ng kataas-taasang hukuman matapos itong katigan ang naging desisyon nga ng mga mambabatas na pagdeklara ng martial law extension sa Mindanao hanggang December 31, 2018. Ayon sa Supreme Court, ang mga batas na pangontra sa martial law ay nasa Article 7, Section 18 na siya ring batayan ng pagdedeklara ng batas militar. Kabilang na umano rito ang itinakda sa ilalim ng Republic Act 7438 o yung or C7 2007, Republic Act 9745 o yung tinatawag na Anti-Torture Law, Writs of Amparo at Habeas Data at ang Universal Declaration of Human Rights. Samantala kasamang Aljo, hindi naman naniniwala ang kataas-taasang hukuman na may paglabag sa karapatang pantao sa pagpatupad ng martial law sa Mindanao kaya hindi nagpalabas ang Korte Suprema ng injunction na pipigil sana sa kautusan ng Pangulo. Binigyan din pa ng Korte Suprema na walang nakalagay sa saligang batas kung hanggang ilang beses maaaring palawigin ng martial law at hindi rin ito nagtakda ng partikular na panahon kung hanggang kailan lamang maaaring ipatupad ang pagpapalawig. Base rin sa inilabas sa desisyon ng Korte Suprema, malinaw na ipinauubayan na nito ang usapin sa extension ng martial law sa bansa sa mga mambabatas, maging ito man ay patungkol sa pagpapalawig o pagpapatigil nito. Mula dito sa lungsod ng Manila, Lawrence Tanhoco, Radyo Pilipinas. Mga senador, hindi na ikinagulat ang pagkatig ng Korte Suprema sa pagpapalawig ng martial law sa Mindanao. Radyo Pilipinas, report. Mula sa Senado, balitang hatid ni Jojo Ismael. Jojo. Alan, ayon kay Senador Ping Lacson, ang pagdedeklara ng martial law at pagpapalawig nito ay isang isyong politikal na mas mainam na nire-resolba sa pagitan ng ehekutibo at ng lehislatibo. Sa katunayan, ani Lacson, sa pinakahuling ruling ng Supreme Court sa Lagman versus Media Aldea, nagdagdag pa ito ng ikatlong elemento kung saan humihiling lamang ng probable cause na dedeterminahin ng Pangulo para bigyang katarungan ang pagkakadeklara ng batas militar o martial law. Tinukoy rin ni Lacson na walang ibinigay na karagdagang kapangyarihan para sa mga tagapagpatupad ng batas militar na wala sa probisyon ng Bill of Rights na nakapaloob sa konstitusyon. Dagdag pa ni Lacson na wala rin umanong anumang ulat ukol sa anumang pang-abuso ng mga militar at pulisya na nakadestino sa Marawi at mga karatig lugar. Para naman kay Senador Sani Angara na chairman ng Senate Committee on Local Government, hindi naman anya nakakagulat na nasabing ruling ng kataas-taasang hukuman dahil ang pagdeklara ng martial law ay nakaatas anya sa ehekutibo at kongreso. Pinapawalang bisa lang anya ito kapag may nakita ang Korte Suprema na pang-abuso o iligal na proseso sa pagdeklara ng batas militar. Malinaw ani Angara na sumunod sa saligang batas ang deklarasyon at ito ay para sugpuin ang terorismo at pigilin ang pagkalat nito sa Mindanao. Sa botong 10-5, pinagtibay ng Korte Suprema ang pagpapalawig ng Pangulong Rodrigo Duterte ng kanyang naideklarang batas militar sa Mindanao. Mula rito sa Senado, Judge Ismael, nag-uulat para sa Radyo Pilipinas. Samantala, ikinatuwa naman ng Office of the Solicitor General ang desisyon ng Korte Suprema
na nag-affirm sa constitutionality ng partial extension at ang suspension of the privilege of the writ of habeas corpus sa Mindanao. Tinuran ni Solicitor General Jose Calida na ito'y bahagi ng kampanya ng pamalaan na sugpuin ng terorismo sa Rion na anyay nagpapatuloy pa rin hanggang sa ngayon. Nagpasalamat si Calida sa Korte Suprema sa hatol ito na pumabor sa pamalaan. Sa botong 10-5, dinismiss ng kataas-tasang hukuman ang mga petisyon na nagpapahinto sa isang taong pagpapalawig ng batas militar sa Mindanao. Sinabi ni Calida malaki may tutulong ng tagumpay na ito hindi lamang sa Armed Forces of the Philippines, kundi sa iba pa mga stakeholders sa pagtamo ng kapayapaan at kaayusan, kaligtasan at katatagan sa Mindanao. Sa kaugnay na balita, desisyon ng Korte Suprema na nagpapaindulot sa martial law extension sa Mindanao, isang vote of confidence sa Armed Forces of the Philippines ayon kay AFP spokesman Colonel Edgard Arevalo. Radyo Pilipinas. Report. Mula sa Campo Ginaldo, narito ang report ni Leo Sarne. Leo! Isang vote of confidence sa AFP ang desisyon ng Korte Suprema na nagpapahintulot sa martial law extension sa Mindanao. Ito ang inihayag ni AFP spokesman Colonel Edgar Arevalo kasabay ng pagpapasalamat sa kataas-taasang hukuman sa pagkilala ng legalidad ng isang taong martial law extension sa Mindanao. Sa isang statement, sinabi ni Arevalo na ang hakbang ng Korte Suprema ay magbibigay ng kapangyarihan sa AFP na gampanan ang mandatong ipinagkatiwala sa kanila ng Pangulong Duterte at ng Kongreso. Kasabay nito, tiniyak ni Arevalo na matapat na ipagtatanggol ng AFP ang lahat ng mamamayan laban sa mga rebeldeng grupo sa pagpapatupad ng martial law sa Mindanao. Dagdag ni Arevalo, gagampanan nila ang tungkuling ito ng may lubusang paggalang sa karapatang pantao at pagkilala sa international humanitarian law. Mula sa AFP, ito si Leo Sarne para sa Radyo Pilipinas. Samantala, labis naman ang pagkadismaya ni Albay Representative Edsel Lagban sa Korte Suprema matapos na ideklara nito ang pagpapalawig ng batas militar sa Mindanao. Inilabag daw sa saligang batas. Si Lagban ay isa sa mga grupo ng individual na nagpetisyon laban sa re-extension ng batas militar sa Mindanao. Nang siya'y tanungin kung maghahain ba siya ng MR o motion for reconsideration, sagot niya maring futile attempt na yun. Idininig ni Lagban kung ang Supreme Court na siyang dulugan o ang tinatawag na Court of Last Resort, hindi na may tuturing na ganito ay wala nang tatakbuhan ng tao. Sinabi ni Lagman, wala nang pipigil sa Pangulo kung nais niyang magpatupad ng martial law sa buong bansa. Ganito rin ang pananaw ni Akbayan Representative Party List Rom Villaring. Radyo Pilipinas News Nationwide. Radyo Pilipinas Weather. Update muna mula sa Pag-asa Forecasting Center. Gatid sa atin ni Lori de la Cruz. Lori, good morning. Good morning, sir. At sa lahat po ng ating listeners, sa ngayon ay may monitor tayong LPA sa loob ng ating area of responsibility. Huling naman nito ang sentro nito sa layong 540 kilometers silangan ng Giwan Eastern Samar. Kaya't ang Caraga at Davao Region mas patuloy na makaranas ng maulap na kanangtan na may mga pagulan at pagkidlat pagkulog dahil nga sa nasabing water disturbance. Samantala sa Cagayan Valley, Cordillera, Bicol Region, Eastern Visayas at lalawigan ng Aurora at Quezon ay maulap po na may mga pagulan dahil naman sa hanging amihan. For Metro Manila and the rest of Luzon and North Visayas, isolated light rains so ang maaari po natin maranasan for today. Sa rest of Mindanao, nalalabing bahagi ng Mindanao ay generally fair weather maliban na lamang sa localized thunderstorms. Yan muna ang latest mula dito sa Pag-asa. Ito po si Lori de la Cruz. Radyo Pilipinas News Nationwide. Alan Alenique at Aljo Bendijo. Radyo Pilipinas News Nationwide. Oras sa buong Pilipinas, alas 7:17 ng umaga. Ito ang gusto ko. Total pera naman ng tao. To observe editorial independence through innovative programs and intelligence treatment, analysis of reports, as well as the development of national and international significance. From February 19 to 21, 2018, the Presidential Communications Operations Office and its attached agencies will launch the National Information Convention to strengthen partnership between the private and public sector, encourage communicators to influence for the common good, and to organize a movement to motivate society towards nation building. With over 1,500 communication practitioners participating in 3 days of intense communication courses.
the National Information Convention, spurring national development and empowering communities through information. February 19 to 21, 2018 at the SMX Convention Center, SM Lanang, Davao City. The Barangay Information Office empowers the people, empowers the government, and may it continue to serve this mission, and may other barangays follow the model you have set here in Muntinlupa. This is Secretary Martin Andanan, and you're watching. Layunin natin na maiparating ang tamang impormasyon, mga tamang mga programa at serbisyo na dapat na ma-avail ng ating mga kabarangay. Ito po ay binuo natin upang magdugtong ng kaalaman sa bawat isa nating barangay at mamamayan sa Muntinlupa. Congratulations po sa inyo lahat. Sila ang kauna-unahang sanad sa buong Metro Manila na kompleto po na information officers. At barangay, ito ay magandang ehemplo para sa Provincial Communication Officers Network. Kaya, mabuhay ang Muntinlupa! Mabuhay! The Presidential Communications Operations Office. This year, as we end the calendar year, AIA and the 3 terminals and other airports in the country has been lifted out of the worst airports. I like the things that are there now. But kung ito, I'm sure it's a huge leap in the improvement of the services regarding security and surveillance. Very good. Radyo Pilipinas News Nationwide. Nagbabalik sila Alan Aljanike at Aljo Bendijo. Radyo Pilipinas News Nationwide. Patuloy po mga kaibigan ng ating balitaan dito pa rin sa Radyo Pilipinas News Nationwide sa bayang napapanood sa mga FB pages ng Presidential Communications Operations Office, Radio TV Malacanang, Philippine News Agency, Philippine Information Agency at siyempre sa FB page ng Radyo Pilipinas sa bayan ding napapakinggan sa Radyo Pilipinas 2918 kHz. Pati na po sa mga himpilan sa Luzon, Visayas at Mindanao, DZRK Tabuk, DWBT Batanas, DWAG Agoo, DZMQ Dagupan, DWLC Lucena, DZDF Virac, DYSL Sogod. Sa Visayas, DYLL Iloilo. Sa Mindanao, DXDC Tawi-Tawi, DXMR Zamboanga, DXIM Cagayan de Oro, DXRP Davao. Radyo Pilipinas News Nationwide. Nakatakdang makipagkita sa Pangulong Duterte ang mga dating rebelding NPA. Dumating kahapon ang unang batch sa Maynila, binubuo ng 217 na individual. Lulan sila ng isang C-130 aircraft ng Philippine Air Force. Mula naman sa Villamor Air Base, dumiretso sila sa Campo Aguinaldo kung saan nakasama nila sa almusal si AFP Chief of Staff General Ray Guerrero. Pinangunahan ng Pangulo o pangungunahan ng Pangulong Duterte ang panunumpa sa katapatan ng mga dating rebeldeng NPA. Radyo Pilipinas News Nationwide. Samantala, NFA rise sa Quezon halos pawala na. Radyo Pilipinas Report. Mula Radyo Pilipinas, Lucena, may report Jigs Rodillas. Jigs! Kinakapos na din ang supply ng NFA rice ang lalawigan ng Quezon kung saan naabot na lang ng 2 araw ang itatagal ng kanilang stock sa bodega dito sa lungsod ng Lucena. Ayon kay Quezon NFA Manager Alvin Uy, sa kabuuan ay nasa 1,600 bags na lamang ng NFA rice ang nasa sa bodega ng NFA Quezon. Kailangan mag-import ang National Food Authority ng 250,000 metriko tonelada ng bigas upang mapunan ang kakulangan sa bigas sa atin namang bansa.
Ayon pa kay Uy, sa Lucena ay may 17 NFA retail outlets, ngunit hindi din magtatagal at agad mauubos sa dami ng bumibili nito sa halagang 27 pesos at 39 pesos depende sa pagkagiling ng bigas. Sa ngayon ay hindi na din anya sapat ang ani ng palay sa Mindoro na itinuturing na rice granary ng Southern Tagalog. Ayon kay Uy, ang pamahalaan ay nag-i-import ng bigas sa Thailand at sa Vietnam. Mula sa lungsod ng Lucena, Jigs Rodillas, Radyo Pilipinas. Samantala, kinumpirma naman ni Senator Cynthia Villar na ipapatawag nito para sa investigasyon ng pamunuan ng National Food Authority o NFA. Ayon po sa tagapangulo ng Senate Agriculture Committee, magpapasa siya ng resolution upang ipatawag sa Senado ang NFA para ilinaw ang mga issue na papaubos ng supply ng bigas ng ahensya. Naisaan niya nitong makakuhang paliwanag ng NFA kung bakit hindi makabili ang mga ito sa lokal na magsasaka at hindi rin sila maka-import. Samantala, Senadora Cynthia Villar tiniyak ang suporta para sa mga magsasaka upang umunlad ang agrikultura sa Ilocos Sur. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Mula Ilocos Sur, bar report Omar Anthony Aquino. Omar! Tiniyak ni Senator Cynthia Villar ang suporta sa mga lokal na magsasaka upang umunlad ang agrikultura sa lalawigan ng Ilocos Sur. Ito ay matapos maging padauhing pagdangal sa Agri Pinaka and Livestock Contest ng Kandawidan Ilocos Festival. Ayon sa kanya, ay kinagagalak niyang makita ang mga magsasaka at mangingisda bilang taga-pangulo ng Committee on Agriculture and Food Security sa Senado. Pinuri ng Senador ang pagtataguyod ng provincial government sa Farm Mechanization Program, seeds dispersal na nagbibigay ng malaking produksyon at libreng pagkakaloob ng farm inputs. Sinabi ng Senador, mainam din ang ginagawang award sa pagkilala sa kontribusyon ng mga magsasaka. Ito ay upang mahikayat ang mga good performers at maging inspirasyon upang pagbutihin pa ang kanilang pagsasaka. Samantala, nagpasalamat si Governor Ryan Singson dahil sa tulong na ipinagkakaloob ng Senador. Ito ay dahil sa pagkakaloob ng kabuhayan o livelihood na ibinibigay sa farming sector. Mula sa Ilocos Sur, Omar Anthony Aquino, Radyo Pilipinas. Samantala, wala naman dapat na ikabahala sa sinasabing papaubos na supply ng bigas sa NFA. Ayon kay NFA spokeswoman Rebecca Olarte, malapit na ang alighan at bibili na sila ng palay sa mga magsasaka kaya't sa susunod na buwan ay posibleng bumalik na sa normalang supply ng bigas. Dahil dito, nanawagan din si Olarte sa mga magsasaka na suportahan ng NFA at sa kanila'y benta ang inaning palay kahit na mas mababa ang presyo nila kumpara naman sa pribadong negosyante ng butil. Bukod dito, sinabi rin ni Olarte na hinihintay pa nilang go signal sa pag-angkat ng bigas mula sa Vietnam, Thailand at Cambodia at manunumbalik ang buffer stock ng NFA. Una rito itiniyak ng palasyo na kumikilos ang pamahalaan para solusyonan ang kakulangan sa supply ng bigas ng NFA. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, gumagawa na sila ng mga hakbang para tugunan ang naturang problema. Samantala, nagbabala ngayon ang NFA sa mga rice retailers na nananamantala sa kakulangan ng supply ng bigas. Ito sinabi ni NFA spokesperson Rebecca Olarte sa harap ng mga balitang tinatasan ng mga rice retailers ang presyo ng kanilang commercial rice. Sinabi ni Olarte na malinaw na paglabag sa batas ang hoarding at pagtataas ng presyo ng bigas lalo na sa mga sitwasyon na mababang supply ng bigas mula sa ahensya. Nangako naman siyang patuloy at maigpit nilang imomonitor ang mga retailers na posibleng magtaas ng presyo dahil sa kakulangan ng supply ng NFA rice. Todo naman ang panawagan niya sa mga tumatangkilik ng NFA rice na magtiis muna kung ng konti dahil hinahanapan ng ahensyang paraan para manumbalik ang sapat na supply ng bigas sa merkado. Radyo Pilipinas News Nationwide. May bago na namang pagbubuntunan ng sisi hinggil sa Dengvaxia. Sinabi ng kongresistang si Ferdinand Biron ng FDA o Food and Drug Administration ang may pinakamalaking pananagutan sa kontrobersya hinggil sa Dengvaxia. Ayon kay Biron na miyembro ng House Committee on Health, napigilan sana ang kontrobersya kung ginawa ng FDA ang trabaho nito. Anya malinaw sa batas na hindi maaring paindulutan ng FDA na makapasok sa bansa ang gamot o vaccine na hindi pa rehistrado sa pinanggagalingang bansa. Ginawa niyang pahayag kasunod naman ang mga ulat na hindi pala rehistrado ang bakuna sa Pransya, ang country of origin ng Dengvaxia.
hindi niya ginawa ng FDA ang tungkulin nitong busisiin, i-validate ang tungkol dito. Sinabi pa ni Biro na hindi rin nagpadala ang FDA ng red flag sa Health Department para hindi na na-deliver ang Dengvaxia sa bansa. Sinabi ni dating Health Secretary Esperanza Cabral na ang Public Attorney's Office ang dapat sisihin sa mass hysteria na likha ng dengue vaccine controversy. Ang hysteria na ito ay kay Cabral na nakaapekto sa iba pang vaccination program nila katulad ng measles, polio at diphtheria. Anya, nagkaroon na ng panic reaction ng mass hysteria at ito'y lumipat na hindi lang sa bakuna sa dengue kundi sa bakuna ng iba't ibang uri ng sakit na nangangailangan ng bakuna. Idibok ni Cabral kasamang 400 pang mga doktor ang Justice Department na pigilin ang Public Attorney's Office sa pag-autopsiya ng mga batang naturukan ng Dengvaxia at ipaupayan na ito sa mga eksperto. Idinagdag pa ng opisyal, wala sa mandato ng PAO ang bumuo ng sariling team para magsagawa ng autopsiya. Radyo Pilipinas News Nationwide. Bawal na ang anumang foreign research, maritime studies at exploitation ng natural resources sa Philippine rice. Kinumpirma ni Presidential Spokesperson Harry Roque na pinagutos ito ng Pangulong Duterte sa ginarap na cabinet meeting noong Lunes sa Malacanang. Kinumpirma rin ni Roque na tapos na ang lahat ng mga foreign research na naunang nabigyan ng permisong magsagawa ng maritime studies sa Philippine rice. Ibig sabihin, kansilado ng mga naunang permiso na binigay sa US, China, Japan, Korea, Germany para magsagawa ng maritime studies sa Philippine rice. Nilinaw pa ni Roque na tanging mga Pilipino na lamang ang pinahintulutan ng Pangulo na magsagawa ng research, maritime studies at exploitation ng naturang resources sa Philippine rice. Only Filipinos will be allowed to conduct scientific research, lay submarine cables, and explore and exploit for natural resources in the Philippine rice. All licenses for scientific research are deemed cancelled, although that all research had already been concluded in the area. Si Presidential Spokesperson Harry Roque. Welcome kay Senador Bamakino ang utos ng Pangulong Duterte na pahinto sa mga banyagang pagsasagawa ng scientific exploration sa Philippine rice. Ito niya habang bumabalangkas pa ang pamahalaan ng plano para sa paglilinang ng 13 million hectare na source o na resource-rich underwater plateau. Si Senador Aquino na chairman ng Senate Committee on Science and Technology ay masigasig at nanindigan na mga Pilipino lamang ang dapat mag-explore at mag-exploit ng Philippine rice. Ginawa ng Senador ang payag kasunod ng pag-anunsyo ng Malacanang na mga Pilipino na lamang ang papayagan magsagawa ng scientific research, maglagay ng submarine cables at mag-explore at mag-exploit sa Philippine rice. Gulbaman, nais pa rin ni Senador Aquino na magsagawa ng committee hearing patungkol sa Philippine rice para makuha ang input at updates mula sa mga Pilipino o mga Pinoy scientists sa kanilang ongoing research and exploration sa Philippine rice. Radyo Pilipinas News Nationwide. Samantala, DNR nakahanda namang tumugon sa usapin ng Philippine rice. Radyo Pilipinas Report. Balitang atid ni Ray Ferrer. Ray. Handa ang Department of Environment and Natural Resources na tumugon sa usapin ng Philippine rice matapos na iutos ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagpatigil sa mga dayuhang eksplorasyon at pag-aaral dito. Ayon kay DNR Yusek Jonas Lunes, magsasagawa ng assessment ang ahensya sa resulta ng Biodiversity Research and Exploration doon. Sinabi pa nito na nakahanda ang Mines and Geosciences Bureau na ituloy ang exploration sa area na kinakitaan na mayaman sa deposito ng manganese. Ang manganese ay isang mahalagang yamang mineral na gamit sa paggawa ng bakal. Sa ilalim niya ng 2018 budget, mas naglaan pa ang ahensya ng sapat na pondo para ipagpatuloy lamang ang research and exploration. Target ng DNR na makabili ng modernong kagamitan na makakatulong sa MGB sa paghanap naman ng potensyal na gas deposit sa Binham Rice o Philippine Rice. Ito si Ray Ferrer, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Alan Alenige at Aljo Bendijo. Radyo Pilipinas News Nationwide. Pimples? Nakakahiya yan. But now there's hope. With
May kamag-anak o kaibigan ka bang nakatira o nagbabakasyon abroad? Halina't hikayatin silang magrehistro para makaboto. Narito ang kanilang mga dapat gawin. Pumunta sa pinakamalapit na embahada, konsulado, misyon, polo o meko o sa mga nakaschedule na overseas outreach field mobile at akyat barko sa inyong lugar. Huwag kalimutang magdala ng valid Philippine passport. Kung ikaw ay seaman, dalhin ang photocopy ng Seaman's Book. Para naman sa mga dual citizen, dalhin ang mga dokumento na nagpapatunay ng inyong pagka-Pilipino. Kung sila naman ay nasa Pilipinas pero alam nilang nasa abroad sila mula April 13, 2019 hanggang May 13, 2019, pwede pa rin silang magparehistro para makaboto sa overseas voter registration centers na aprobado ng COMELEC at DFA OVS. Ano pang hinihintay nyo? Maaaring magparehistro hanggang September 30, 2018. Tandaan, your vote is our country's future. Register and vote. Para sa Radyo Pilipinas News Nationwide. Nagbabalik sila Alan Allenige at Aljo Bendijo. Radyo Pilipinas News Nationwide. Tuloy po ating balitaan, PDP laban bukas sa pagkikipag-alyansa para sa 2019 midterm elections. Radyo Pilipinas. My report, Marian Bastasa. Marian. Hindi isinasantabi ng ruling party na PDP laban ang posibilidad ng pakikipag-alyansa para sa darating na 2019 midterm elections. Ayon yan kay House Speaker Pantaleon Alvarez na siya ring Secretary General ng partido. Paliwanag ni Speaker bukas ang kanilang partido sa opsyon ng pakikipag-usap sa iba pang political parties, lalo na kung hindi nito makukumpleto yung senatorial lineup para sa eleksyon. Sa ngayon, wala pa anyang nakikipag-negosasyon sa PDP laban at wala rin silang iniimbitahan kahit na independent senatoriables dahil inuuna muna nilang pagtuunan yung mga nasa loob ng partido. Pero kung preparasyon lang rin sa eleksyon ng pag-uusapan, nakalatag na ito ayon kay Speaker Alvarez pati na yung network campaign ng kanilang partido. Ito si Marian Bastasa para sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Nakaandang lagdaan ni Vice Presidente Leni Robredo ang isang joint motion nila ni dating Senador Bongbong Marcos para naman daw i-withdraw ang lahat ng kanilang pending motion sa Korte Suprema. Ito ayon sa kampo ni Robredo ay upang masimulan ng recount ng kanilang mga boto sa kanyang electoral protest. Una nang dinismiss ng mga abogado ni Robredo ang hamon naman ni dating Senador Marcos na dahil wala naman daw silang nakapending na motion. Gayunman sinabi na nga ngayon ni Attorney Romulo Macalintal, ang lead counsel ni Robredo, na tinatanggap nila ang hamon ni Marcos at pipirma sa joint motion ng dating senador. Sinabi niya na lalagdaan nila ito alas 9 ngayong umaga. Sinasabi naman hindi pa kumpirmadong ulat na pumirma raw ang dating senador kahapon ng hapon. Radyo Pilipinas News Nationwide. Samantala, magkikipagkita ngayong araw sa Pangulong Duterte si Kuwait Ambassador to the Philippines, Musaid Saleh Al-Tuquaik. Tatalakay nila ang deployment ban ng OFW sa Kuwait. Ang Labor Secretary Silvestre Bebot Bello III posibleng mapag-usapan din ni na Pangulong Duterte at Al-Tuquaik ang matagal dang nabinbin na kasunduan kung saan mas mabibigyan ng proteksyon ng mga manggagawang Filipino sa Kuwait. Ang kay Bello sakalit mapatunayang totoo mga report ng maltreatment cases, posibleng ipagbawal ang tuluyan at panghabang panahon ang pagpapadala ng OFW sa Kuwait. Samantala, magkikipagkita rin ang Pangulong Duterte sa labor groups mamayang hapon para naman talakayan ang pagbabawal sa contractualization at security of tenure ng mga manggagawa. Samantala, posibleng magpasya ang Labor Department sa loob ng linggong ito kung alisin ng suspension sa pagde-deploy ng OFW sa Kuwait o tuluyan ng total ban ito. Ayon kay Labor Secretary Silvestre Bello, naghihintay na lamang sila sa ulat ng Philippine Labor Attaché sa Kuwait para sila ay makabuo ng desisyon. Sinuspindi ng kagawaran ng paggawang pagpapadala ng mga bagong OFW sa Kuwait noong Enero, kasunod naman ang mga ulat ng pagmamaltrato sa mga kasambahay at minsan pa nga ay nauwi sa pagkakapatay sa OFW. Samantala, umapila ang ilang OFW sa gobyerno na exempt ng skilled workers mula sa deployment suspension. Pero sabi ni Bello, hindi lamang mga domestic workers ang naaabuso. May abuso rin sa ibang manggagawa
gaya ng hindi pagbabayad ng tamang sahod. Tinatayang may 250,000 Filipino workers sa Kuwait. Karamihan sa kanila ay mga domestic helpers. Radyo Pilipinas News Nationwide. Ugnayang pangkalakalan sa pagitan ng bansang Turkey at Pilipinas lalo pang paigtingin. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. My report, Ariel Fernandez. Ariel. Yes, magtutungo ang delegasyon ng Pilipinas sa Turkey para palakasin ang ugnayan kooperasyon nito sa pagitan ng nasabing bansa. Ang Trade and Investment Mission sa mga nasabing bansa ay bahagi na rin ng pagbuhay muli ng Pilipinas sa Joint Committee on Economic and Technical Cooperation sa pagitan ng Turkey na ngayon ay pinangungunahan mismo ni DTI Secretary Ramon Lopez at nagsimula na ito kamakainan. At sa pagtungo sa Ankara, Turkey sa Hungary at misyon nito ng delegasyon na may promote ang industriya ng construction, na manufacturing at automotive, maging ang electronics at shipbuilding at maging ang aerospace sa pag-promote ng halal product, coconut product at personal care at IT business process management, medical devices, automotive parts at aerospace, maging ang pharmaceutical, food at maging agribusiness at infrastructure pa. Itutulak din ng delegasyon ng Pilipinas sa naturang bansa ang pag-promote sa pag-export pa ng marami pang produkto ng bansa sa merkado at maakit ang maumuho na naman ng Turkey at Hungary na magdala rito sa Pilipinas. Nabatid pa na sa DTI na maliit lamang ang makukuhang foreign investment ng Pilipinas sa Turkey at Hungary. Katunayan ay 2016 5 ang Hungary sa trading partner ng Pilipinas sa pamamagitan ng export. Mula sa Southern Part of Metro Manila, Ariel Fernandez para sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Samantala, pinuri naman ng Pangulong Duterte ang malagang papel na ginagampanan ng NEDA, National Economic Development Authority, para maging isang upper middle economy Pilipinas pagsapit ng taong 2022. Sa kanyang talumpati sa ika-45 taong anibersaryo ng DEDA, binigyang halaga ng Pangulong Duterte ang dedikasyon at commitment na mga masisipag na kawani ng ahensya. At ayon sa Pangulo, sila ang umuhubog sa socio-economic agenda ng Pilipinas sa nakalipas na 4 na dekada. At DEDA ang pangunahing ahensya na natasang pangasiwaan ng Philippine Development Plan 2017-2022. At ayon sa Pangulong Duterte, ambisyoso ang medium-term vision ng pamalaan para maging upper middle economy Pilipinas pagsapit ng taong 2022. Ganoon tiwalang punong ehekutibo na ito'y posible. I am optimistic that we can achieve this goal because of the professionalism of our NEDA officials and personnel. Your accomplishments in the past year and a half speak a lot about your skill and competence to fulfill your mandate. Tinig po yan ng Pangulong Duterte. Samantala, pinuri naman ng Pangulong Duterte ang mga pagsisikap ng NEDA para pagtibayin ang integridad at husay ng ahensya. Tulad anya ng streamlining ng mga panuntunan sa pagpoproseso at pag-approve sa mga flagship projects ng gobyerno. Tinukoy din ng Pangulo ang paglikha ng NEDA ng isang task force para tiyaking may patutupad sa tamang panahon ang nasabing mga proyekto. Sabi ng Pangulo, makikinabang ng hustong mga lalawigan sa pinag-ibayong 15 Regional Development Plans. Umaasa naman ang Pangulo na makakamit ito ng bansa sa tulong at sa pangunguna ng NEDA. We will build on these gains by boosting development in the regions. We will create more jobs, improve social services, encourage innovation, and connect the country to growth centers by aligning regional plans with our national development agenda. Ang Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Radyo Pilipinas News Nationwide. Samantala, nakatakdang maglagak naman ng puhunan ng mga sino sa Pilipinas ng 4 na milyong piso ngayong taon para sa pagtatayo ng modernong paliparan, daungan at sports complex. Noong Lunes ay bumisita ang isang 5-man investment team sa Cotabato City at nagipagladaan ng Memorandum of Understanding kay Mayor Francis Cynthia Guani Sayadi. Ito para sa pagpatubad ng mga proyekto silalib ng Public-Private Partnership Scheme.
Ingat naman na inaral ng mga consultant ang mga proyekto para matiyak ang feasibility and capital returns para sa mga investors. Sabik namang itaguyod ng mga lokal na negosyante mga proyektong nakalinya na anilay magpapalakas pa sa paglago ng ekonomiya ng bansa. Radyo Pilipinas News Nationwide. Naganda ng gobyerno sa posibleng mahabang evacuation kasunod ng patuloy na pag-alburuto ng Bulkang Mayon. Ayon kay Presidential Political Affairs Advisor Francis Tolentino na tinatayang tatagal pa ng mahigit sa 100 araw ang evacuation situation base naman sa kondisyon at aktibidad ngayon ng Bulkang Mayon. Ginawa ni Tolentino ang pahayag matapos siyang italaga bilang Mayon Volcano Crisis Manager. Ayon sa kanya, mayroon ng standby fund na 160 million pesos, subalit tiyak na kukulangin ito ng 140 million pesos kapag inabot ng 100 araw ang mga residente sa mga evacuation center. Samantala, mahigit 35 milyong pisong halaga ng relief goods binigay ng DSWD sa mga evacuees sa Albay. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. My report, Nancy Bedevillo. Nancy! Iniulat ni Bicol DSWD Regional Director Arnel Garcia na mahigit na sa 35 milyong piso ang halaga ng pagkain na ibinigay ng Department of Social Welfare and Development sa mga evacuees sa Albay simula nang lumobo ang bilang na mga evacuees sa mahigit 85,000 hanggang sa mabawasan nito at maging 70,000 na lamang nakatao nang ipatupad ang partial decampment sa mga evacuation center sa labas ng 8-kilometer radius danger zone. Ayon sa opisyal, 25 araw nang nagsusupply ng pagkain ang departamento, kasama rin sa nabanggit na halaga ang ibang tulong ng kanilang tanggapan. Maliban rito, tiniyak naman ni Undersecretary Hope Hervilla sa pulong ni Secretary Francis Tolentino na handang mag-augment ang DSWD sa kanilang relief goods sa Albay sa oras na tumagal ang ganitong sitwasyon sa lalawigan sa loob ng 3 buwan. Anya dagdag na 1.2 bilyong pisong halaga ng relief goods ang inilaan ng departamento. Ayon pa sa kalihim, kasama sa nabanggit na halaga ang 60 milyong pisong pundong inilaan sa Cash for Work sa 25,000 mag-anak na mga evacuees. Gayon din ang hygiene kit, mga lalagyan ng tubig, malong at iba pang tulong. Sinabi naman ni Regional Director Arnel Garcia, ang Cash for Work ay agad na sisimulan alinsunod sa direktiba ni Pangulong Duterte na mas mabilis na serbisyo at tulong para sa mga evacuees. Mula sa Albay, Nancy Mediavillo, Radyo Pilipinas. Samantala, kinukonsidera po ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS ang pagpapababa sa alert level ng Mayon sa 3 sa susunod na ilang linggo. Ito'y kung patuloy naman na bababa na rin ang level ng aktibidad ng bulkan. Tinukoy ni Ed Laguerta, PHIVOLCS resident volcanologist sa Bicol. Nitong Lunes na ay nagpakita ng lower abnormal activity sa nakalipas naman na 24 oras. Pero dagdag pa ni Laguerta, patuloy pa rin ang masusing obserbasyon ng mga siyentista dahil wala pang conclusive proof ng pagliligalig ng Mount Mayon ay humihina na. Sa ngayon, ayon kay Laguerta, nakataas pa rin ang alert level number 4 sa Mayon, gayon din ang pagpapatupad ng 8-kilometer extended danger buffer zone. Ito'y dahil hindi pa rin inaalis ang posibilidad na magkakaroon ng explosive hazardous eruption gaya ng 1984 senaryo kung saan nagpakita ang bulkan ng pananahimik ng 1 linggo bagong isang malakas at eksplosibong pagputok nito. Radyo Pilipinas News Nationwide. Alan Alenique at Aljo Bendijo. Radyo Pilipinas News Nationwide. This year, as we end the calendar year, NAIA and the 3 terminals and other airports in the country has been lifted out of the worst airports. I like the things that are there now. But kung ito, I'm sure it's a huge leap in the improvement of the services regarding security and surveillance. Very good.
better kaysa sa 5 years. Full support naman kami sa Duterte administration. Sana sa ibang sa iba pang mga katulad nito, mas matagal na rin yung validity. For us millennials na mahilig mag-travel, hanggang sa pagtanda namin. Radyo Pilipinas News Nationwide. Nagpapalik sila Alan Alyanigue at Aljo Bendigo. Radyo Pilipinas News Nationwide. Po mga kaibigan ng ating balitaan dito pa rin sa Radyo Pilipinas News Nationwide. Sabayan pong napapanood sa mga FB pages ng Presidential Communications Operations Office, Radio TV Malacanang, Philippine News Agency, Philippine Information Agency at siyempre sa FB page ng Radyo Pilipinas. At sabayan din na napapakinggan sa Radyo Pilipinas 2918 kHz. Mga himpilan din sa Luzon, Visayas at Mindanao, live tayo dyan sa DWFB Lawag, DZEQ Baguio, DZAG Agoo, DWRS Tayug, DWLC Lucena, DWRM Palawan. Sa Visayas, DYES Borongan, DYMR Cebu, Mindanao, DXDC Tawi-Tawi, DXBN Butuan, DXSM Holo, DXMR Zamboanga. Radyo Pilipinas News Nationwide. Mga balita naman mga kaibigan sa labas ng Metro Manila, ARMM Regional Governor Hataman kinondena ang pag-atake ng Abu Sayyaf sa mga infra projects sa rehiyon. Radyo Pilipinas Report. Mula sa Iligan City, Dandy Macarambon. Dandy. Mariing kinundina ni ARMM Regional Governor Mujib Hataman ang pagkakapaslang ng dalawang personaheng driver ng DPWH ARMM kamakailan lamang habang nasa linya ng trabaho sa isang circumferential road project sa probinsya ng Basilan ng tampangan ng dalawang trabahante ng isang gunman na di man ay miyembro ng Abu Sayyaf. Ng pagbabarili nito ang dump trucks at transit mixer ng DPWH ARMM. Kaugnay nito, nagpalabas ng pahayag si Regional Governor Hataman na lubos ang pagkondena sa mga pangyayari. Nakikidalamhati sa dalawang napaslang na personahe na anya ginagawa lamang ng mga ito ang kanilang trabaho para makatulong sa paghahatid ng serbisyo ng gobyerno upang makamtan ang inaasam-asam na kapayapaan. Ang mga ganitong pangyayari ang siyang malaking balakid sa pagsusulong sa kaunlaran ng rehiyon. Simula taong 2012 pa ang nangyayari ang pag-aatake ng Abu Sayyaf sa nagpapatuloy na konstruksyon ng arterial road network sa bandang Basilan ng ARMM. Ayon kay Hataman, mananatiling determinado ang rehiyon na ipagpatuloy ang konstruksyon ng mga proyektong pang-infrastruktura at hindi hahayaang ang mga pag-aataking ito ang siyang pipigil sa pamahalaang regional na makapaghatid ng mga proyekto at mahalagang serbisyo sa mga mamamayan ng ARMM. Nag-uulat Dandy Macarambon, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Zamboanga City Police Office nagbigay babala sa publiko laban sa Budol Gang. Radyo Pilipinas Report. Ma-report si Shirley Espino, Radyo Pilipinas, Zamboanga. Shirley. Buenos dias a todos. Nagbigay babala ang Zamboanga City Police Office sa publiko laban sa Budol Gang na di umano'y ng biktima ng ilang residente sa Zamboanga. Ayon sa tagapagsalita ng Zamboanga City Police Office Police Senior Inspector Shalami Chang, nakatanggap sila ng ilang report patungkol sa panggagancho sa ilang residente kamakailan ng hindi pa natutukoy na grupo. Sa panayam kahapon ng Radyo Pilipinas Zamboanga kay Inspector Chang, sinimok niya ang lahat upang maging mapagmatyag at huwag agad sumama o maniwala kung sakaling may grupo o individual na kakausap sa kanila. Aniya patuloy na nakantabay at nagsasagawa ng patrol at monitoring ang kanilang mga tauhan sa mga kalye at iba pang lugar dito sa lungsod. Mula DXMR Zamboanga, Shirley Espino, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Kauna-unahang e-library sa Dagupan City bubuksan na sa susunod na linggo. Radyo Pilipinas Report. Radyo Pilipinas Dagupan, report ni Sarah Kayabiyab. Sarah. Nakatagdang buksan sa susunod na linggo ang kauna-unahang electronic o e-library dito sa lungsod ng Dagupan. Ang nasabing e-library ay mayroong 50 computer sets na may mabilis na Wi-Fi connection.
Layunin daw ng proyekto na matugunan ang pangailangan ng mga estudyante lalo na pagdating sa kanilang pagre-research. Mayroon ding e-books, classic novels at iba pang applications na malaking tulong sa kanilang research o reference guide. Nabatid na ito ay panukala ng mga tinaguriang young city officials matapos silang mabigyan ng pagkakataong pamunuan ng syudad sa loob ng isang linggo noong Agosto 2017 mula sa patnubay pa rin ng mga city officials at ng Department of Education. Magbubukas ang nasabing e-library alas 7 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang araw ng Linggo. Mula Dagupan City, Sara Cayabia, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Sa ating pong business news, tumaas ang consumer prices sa pinakamabilis sa antas sa mahigit 3 taon. Ito kasunod ng pagpapatupad ng bagong tax measures ng pamahalaan at ang pagsiba sa mga presyo ng pagkain at panggatong. Sinabi ng Philippine Statistics Authority, tumaas ang inflation rate sa 4% nitong Enero mula 3.3% noong December 2017 at 2.7% noong isang taon. Ito rin ang pinakamabilis na price increase sa full October 2014 nang ang inflation ay pumalo sa 43.3%. Tinukoy ni Economic Planning Secretary Nestor Pernia na ang pagsiba ng inflation ay bagya dahil sa train. Sinabi naman ni Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Nestor Espinilla, bagamat inaasad ng mas mataas na inflation nitong Enero, nasa forecast pa rin ito ng BSP para sa buwan. Radyo Pilipinas News Nationwide. Balita naman sa ibayong dagat, 2 katao patay at mahigit sa 100 ang sugatan ng lumindol sa Hualien sa Taiwan pasado alas 11 kagabi. Gumuho ang Marshall Hotel sa Gongyuan Road kung saan may mga iba pang tao na naipit sa loob na agad namang inilabas ng mga rescuer. Magnitude 6.4 ang lakas ng lindol. Tumamang lindol sa may 21 kilometers north-northeast ng lungsod. Ayon po sa US Geological Survey, may lalim ito na 9.5 kilometers. Agad naman na naglunsad ng disaster relief operations ang Taiwan. Bago gunitang noong linggo, niyanig na rin ng magnitude 6.1 na lindol ang Taiwan. Radyo Pilipinas News Nationwide. Sa ating pong entertainment news, sasabak sa biggest singing competition sa China si Seoul Supreme Singer KZ Tandingan. Mapapanood si KZ sa Singer 2018. Ito ay isang weekly show kung saan isang mangawit ang tatanggalin kada linggo at muling magpapapasok ng panibagong challenger. Sa naturang kompetisyon, sina KZ at international singer Jessie J ang hindi Chinese contestants. Mapapanood si KZ sa siyam ng Pebrero 2018 episode ng Singer 2018. Radyo Pilipinas News Nationwide. Radyo Pilipinas starts. Sa ating balitang sports, 4 na atletang Pilipino ang lalawak sa Winter Olympics sa South Korea na magsisimula sa Biyernes, Pebrero 9. Ang dalawa sa mga ito ay ang Phil-Americans na sina speed skater J.R. Selsky at snowboarder Hailey Langland na kalahok naman sa Team USA. Ang dalawang iba pa sila Michael Martinez sa men's figure skating at Azam Miller sa men's alpine skiing. Lahat sila ay naghahanda na para masungkit ang pinapangarap na gold medal, lalo na kina Kelsey at Langland. Ang 27 anyos na si Kelsey ay nanalo na ng 2 medalyang tanso noong 2010 Winter Olympics sa Vancouver, habang si Sochi ay nanalo naman ng medalyang pilak noong 2014. Isang Pinay ang ina ni Kelsey, habang ang ama nito ay isang Polish. Ang 17 anyos namang si Hailey Langland ay anak ng Phil-American na ina at Amerikanong ama. Radyo Pilipinas News Nationwide. At yan po ang kalipunan natin mga balita ngayon pong Wednesday, February 7, 2018, ang inyong mga tagapagbalita. Alan Alianige. Ako naman po si Aljo Bendio. Dagang kayong salamat. Dalay ko ng Diyos. Hanggang bukas, dito pa rin sa Radyo Pilipinas News Nationwide. Alan Alianige at Aljo Bendio. Radyo Pilipinas News Nationwide.